Good morning mga kababayan. Magbibiyahe na naman tayo, magkahanap buhay na naman tayo mga kasimple. Oh. Lamalago ang puno. Lago ang puno sa likod ko, ang backyard ko, ang background. Oh. Biyahe tayo mga kababayan. Bibiyahe nga ni. Hintay ko pa yung mister ko. Naiwan yung cellphone niya eh. Ganyan talaga pag tumatanda ng mga kababayan, naiiwan lahat. Buti ka mo hindi po ngayon mainit. Tingnan mo yung damo, nasusunog. Paano mga kababayan? Hanap buhay muna tayo. Halika, sama ko kayo. Hello mga kababayan, biyahe tayo ngayon. Kumusta kayo lahat? Good morning pala sa inyo. Paano masasabi mo? Ano daw ba abono mo sa tanim mo? Bakit ganun daw mataba yung ano mo? Bunga yung halaman mo. Ano daw abono mo? Alaga. Alaga daw mga kababayan. Kahit po yun, di ba sinasabi nyo kahit sa paso, mataba. Naalagaan niya lagi yan. Di-off niya mga kasimple. Pupunta kami sa apo ko at saka sa mama niya, sa pamilya nila. Sige po mga kababayan, biyahe kami kasi mag-music na siya. siya ay nag-aalaga sa halaman pala, hindi ako. Ako lang namimitas. Mga kababayan, tingnan nyo yung nagtitinda ng mga halaman. Ayan o. Tabis lang sa stoplight. Yan po mga mais po yan. Nandyan sa mga tabi ng mga puno. Parang bukid na po ito eh. Hello, grabe na. Grabe nga ni. Diba? Kahit bukid, maganda ang view. Lugar po ito ng Nebraska, mga kababayan. Nebraska, USA. Nahilo nga ni. Biglang liko kasi. Ayan, mga Christmas tree. Buhay na buhay po yan ang mga Christmas tree, mga kababayan. Binibinta din yan mga kababayan. Pero yan, hindi po yan binibinta. Tanim po yan. Kababayan, kain tayo. Itong sariwang lumpia dito sa Amerika. Wag na maingay ang isa obis. Dito naman sa kanya, lumpiang ano ba ito? Shanghai. Shanghai na tostado, dry. Ito naman sa akin sariwa. Ang sauce peanut sa kanya, ewan ko ano ito. Kain po mga kasimple. Po. Sauce peanut. Sariwan lumpia. Walang ano, tissue. Nagamit na lang, ganun mo. Pwede naman.
Sabi ng mister ko, walang tesyo. Ang damit ko na lang, ganunin ko. Masarap. Doon naman sa atin sariwang lumpia, gulay. Saka, ba ito? Ugod ng nyug. Dito naman sa kanila, noodles. Makunat-kunat. Kain po. Tikman mo. Sarap. Alam kasi nito, mantika. Hindi. Sarap ano? Init pa. Kain kayo lahat yan. Tikim nga nun. Tikim nga nun. Sauce naman, parang ketchup. Diri ha? Tayo. Dumating din yung test nyo. Nababayan o. Mute buba. Sarap ano? Gusto mo na. Ang pakumami. Busog na po ako. Lipstick na ako. Lagyan mo sa atin. Minggo po ito, parang avocado ang lasa. Pumuputok sa dila eh. Atay mo noodles. Tayin mo lang. Like why use clay coil to make snake, you know?
But I don't like snakes. Yes, we do. Look. You broke it. No, you broke it. No. Look, here. Here. Give me some back. I'm walking. I'm walking. Look, wait, no. See, you like snake. See that snake? See? Give me a red, okay? Look. That's not red. Yes, it is. No, it's blue. Give me. Look, snake. Ooh. I like better toys. No, this is snake. Wait, careful! You're gonna break his head. Snake. See? Hey, look. Let me see your hand. Ooh. Don't get ah. Loko tito, no? Aling maliit to, ayan, no? Sa ilalim ng misa. Nandito kami sa kanila, bahay. Ayan yung bahay nila. Puros laruan ni Naomi. Kalat. Tito, kalat again. What's that? Oh, si Aling maliit. Hi, Kapo. Hello. Oh, may kukak. Cute. Up, Kapo, up. Up. Please, para makita nila yung dress mo. Wala na, tinanggal na yung hairband niya. Yung mga kababayan, alaga ni Naomi. Oh, ang laki-laki. Ang pangalan yan? Iguana? What's the name, Yumi? Raptor. Raptor daw. What? Yumi, what's the name? Raptor. And how does Raptor get in here? Lagi mo na yun doon. Come on. Yung bahay niya. Oh. And where can Yung apo po. Bahay nila parang playground eh. I want to go to the playground. Yun na. Bye-bye na. Iguana. That's Raptor. It's Raptor. It's not iguanas? No. No iguana? No, a Raptor. What? Raptor. Walter? Let's go say hi, Dada. Let's go say hi, Dada. Eh, go home na. Bye-bye na. Go, Yumi. Kinuha lang namin yung mga sulat ng kababayan. Ay, nako. Kalat pa more. Uwi na kami. Taas nila yan, taas nila. Yung mga kababayan nagpapalinis yung anak ko. Yung anak ko nandito. Ay, nako. Madulas. Malinis kami yung nasasakyan niya. Sinamahan ko siya, mga kababayan. Ito anak, ano to?